Ito talaga yung pinakasad sa kinabuhi nating mga bayot. Kasi napaka-nindot natin lantawin kung tayo ay bata pa. Pero kapag umabot na talaga yung panahon na tayo ay magiging tiguang na, wala na. Wala, Parang malalaos na tayo. Ulay, purong murag wa na nakaila. Ulay Kasi mutagad. imagine natitiguang na tayo. Yung mga lalaki, hindi na tayo pupunitin yan. Kaya napakadami ng bago na bayot na batanon na mas presko. Kaya ginuo ko. Kanang mga laki, luluuran na yan sa atin. Uy, ginuo na tayo sa akin. Kaluod na ng tiguanga, yatakan ko. O wala pagi kwarta na, dili gid sila mo O, doon. diba? Kasi napakadaghan talaga ngayon. May mga bayot talaga ako nakita na pagkatiguang na ba, din madudungugan ko talaga sa mga laki nga. Kamot na ka ng sungog-sungogon nga. Bro, kanang raon ay bayot to. Yatakan ko ng liog na bayot tiguang na. Lagi uy kana bitaw nga sitwasyon mura ko kung Ginoo na matiguang ra bagyog ko no. Kulbaan ka. Kulbaan ko ba? Mahala na dito maabtan og 60 uy. Tama na lang tag 50. Ako gusto ko na ini ka 40 direct na. Yung kinahanglan talaga natin maniningkamot na makakita talaga tayo ng tomboy.